Ayan, unboxing po tayo ng aking kitchen cookware set. Ayan. Pinili ni Gio para sa akin. Kaya papalitan namin ang ano. Ayan. Hindi niya sinabi sa akin kung magkano ko nakita ko yan. Lagay dyan. 1,499, 1,500. Yan. Ang aking set. Yan. Yan ano po. Mga ano niya siguro mo to. Yan. Kaikikan. Ano to? Mga ano-ano na niya. Ayan. Wow. Ang ganda ng ano niya. Oh goodness. Ilang pieces ba ito? Yan. Isang malaki. Ang ganda. Ang ganda nga ng puwet. Isa. Yan tapos ito. And then, ayun na. Kompleto na siyang gamit. Wow. Happy na naman aking kitchen. May libre pang ano, 2 sandok. Ayan. Ayan. Ganyan ang ano niya. Ang peta niya. Wow. Eisenbach Professional. Quality Control. Ayan. Okay. Good. Very cute. Eisenbach Professional. Eh pala sabi niyo sa akin, ay may binila ko na ano, set ng ating kaldero, kaya yung mga ano na, pero hindi pa naman siya, bago pa lang, kailan ko lang binili. Ayan, happy na naman aking kitchen. Dito na ang aking bagong mga set ng kaldero. Ayan, may 2 sandok. Ayan. Happy ako. Ang gaganda, grabe. Oh, so nice.